Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Laura. Taong 1970, Antipolo, Rizal. Kasalukuyang kasambahay itong si Ate Laura. Nagmula pa siya sa Samar at napadpad lamang siya sa Antipolo dahil sa paghahanap ng trabaho. Matindi ang pangangailangan niya noon sa pera, kaya halos gawin na niya ang lahat, makapag-ipon lamang ng malaking halaga. Ayon sa kanya, lahat na siguro ng trabaho ng mga babae na pasukan na niya, makaligtas lamang siya sa matinding kahirapan na dulot ng pakikipagsapalaran. Kahit papaano, laking pasasalamat na lamang niya noon nang may tumanggap sa kanyang mayamang pamilya. Pinagkatiwalaan siya nito, kaya ganun din ang ginanti niya. Kakarampot ang kinikita. Natutong makontento itong si Ate Laura. Ayos na yun. Ang importante, kasama ng telegramang kanyang ipinapadala, ang kasabay na perang para sa tatay niyang may matinding karamdaman. Magpipitong taon na rin yung nakikipaglaban, kaya ramdam niya ang pagnanais nitong mabuhay. Dahil dito, silang magkakapatid ay nagtutulong-tulong para sa mga pangangailangan nito. Yung ibang mga nakakaluwag ang nagsasakripisyo minsan, habang ang mga kapos naman katulad niya ang pumupuno sa mga pagkukulang. Dahil sa ganoong sitwasyon, wala na siyang naitatabi para sa kanyang sarili. Batang-bata pa noon si Ate Laura, pero yung mukha niya parang 40 na. Aminado naman siyang hindi kaaya-aya ang kanyang pagmumuka, kaya ibinabawi na lamang niya ito sa kanyang mabuting pakikitungo sa kapwa. Inaasahan na rin niyang hindi na siya makakapag-asawa dahil na rin sa kanyang estado. Kahit nga may trabaho na, naniniwala pa rin siyang wala siyang karapatan na umibig at magkaroon ng sariling pamilya. Pinalaki kasi siyang nakasaksi ng matinding kahirapan, kaya labis siyang nababahala na baka ganun din ang kanyang magiging tadhana. Dahil sa tubong Samar nga itong si Ate Laura, kahit nasa syudad na siya, naniniwala pa rin siya sa mga nilalang na hindi nakikita. Ayon sa kanya, buhay ang kanyang diwang hiwaga, kaya may mga pagkakataong nakakakita siya ng mga nilalang na hindi kaaya-aya. Dagdag pa niya na, ang bahay na tinitirahan ng pamilyang pinagsisilbihan niya ay punong-puno ng ligaw na kaluluwa. Noong unang gabi nga niya roong pananatili, halos hindi talaga siya pinatulog ng mga ito. Marami ang katakot-takot na kanyang dinanas noon, pero hindi ito sapat upang magapi ang kanyang pagnanais na makaahon sa hirap. Sa maniwala man kayo o hindi, makailang ulit nang lumutang ang kanyang higaan sa kasagsagan ng kanyang pagtulog. Naranasan na rin niyang hablutin siya ng isang kamay na tila bang lumitaw lang kung saan. Ang malala pa sa lahat, karamihan sa mga gamit doon tuwing gabi, tumutunog at gumagalaw. Walang patid din ang pagkalansing ng mga kadena na para bang may mga kaluluwa roong pinahirapan at ginapos ng ganoong uri ng bagay. Akala nga niya noon, alam ito ng kanyang mga amo, pero sa hindi malamang dahilan, wala umano itong nararamdamang ganon. Siyempre, kesa makipagtalo, sinang-ayunan na lamang niya ang mga ito. Hindi na rin siya nagbigay ng mga karagdagang detalye upang hindi yun magbigay ng matinding takot sa kanilang lahat. Magmula noong naranasan niya ang mga ganoong pagpaparamdam, unti-unti na rin siyang nasanay. Kalaunay, parang ordinaryong pangitain na lang yun sa kanya, kaya nakaya na niyang makapagpahinga ng tuloy-tuloy. Subalit,
Nagbagong lahat ng yon nung makitira sa bahay na yon ang binatang kapatid nung amo niyang lalaki. Taliwas sa kanyang amo, makisig ang pangangatawan nito at may kaakit-akit yung muka. Napakaamo rin nito kung tingnan na parang wala itong kahit na anong bakas ng kasamaan sa katawan. Ang kaso lang, pagsilay ni Ate Laura sa kwintas ng lalaking yon, doon na niya hindi maiwasang makaramdam ng takot. Maliban kasi sa kwintas nitong gawa sa pinatuyong balat ng hayop, kapansin-pansin ng wangis ng palawit nito. Kakaiba ang medalyon na nakaluklok dito at base sa kanya, isa itong malakas na uri ng karga ng kaliwa. Paglalarawan doon ni Ate Laura, pinatuyong matayo ng ahas na may pakpak ng diwatang puno. Pinagsama ito sa dagtang tumigas bago ito lagyan ng tali na gawa sa balat ng hayop upang masabit sa mismong kwintas. Maliit lang ang bagay na yan at sa mga mata ng ordinaryong tao, hindi ito pag-iisipan ng kung ano. Ang problema lang ng kapatid ng kanyang amo, siya ang nakakita nito. Kung hindi nyo kasi naitatanong, purong albularyo ang lolo ni Ate Laura. Nanirahan din siya doon ng ilang buwan nang magkasakit ito noong nasa Samar pa siya. Sa loob ng mga buwang yon, naturuan siya ng lolo niya kung papaano tumingin ang mga karga ng kanan at kaliwa. Marami pa sana yung ituturo sa kanya pero namatay ito ng biglaan. At dahil siya ang huling kapiling ng matanda bago yun bawian ng buhay, ipinamana ng mga anak nito sa kanya ang libreta nito sa panggagamot. Hindi nga sana yun tatanggapin ni Ate Laura, pero napilitan na rin siya dahil napapansin niya noong pinag-iinitan na siya ng mga kapatid ng kanyang ina. Nang makuha naman niya ito, itinago niya yon sa kanyang saklay na kalimitan niyang pinaglalagyan ng mga importante niyang damit. Di na rin niya yun binuksan sa takot na baka mas lalong lumala pa ang mga nilalang na kanyang nasisilayan. Matapos naman niyang makita ang suot na medalyon ng kapatid nito, pinilit naman niyang magsawalang kibo sa kanyang mga napansin. Hindi rin siya noon tumitig ng diretso upang hindi ito mabasa ang nilalaman ng kanyang isip. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, agad naman silang iniwan ng taong yon dahil sa gusto na nitong magpahinga sa bakanteng silid. Hinayaan lang naman ito ng kanilang amo, lalo pat abala naman yon sa pakikipaglaro sa mga anak nito. Lumipas ang mga araw na yon. Ramdam na ni Ate Laura ang mabigat na presensya na dahan-dahang bumabalot sa kabuuan ng bahay. Para sa kanya, nakakatakot ang ganoong sitwasyon, gawa ng ang masamang presensya ay malimit na nagdadala ng kamalasan sa buhay at negosyo ng isang pamilya. Dahil sa ganoong sitwasyon, palihim naman siyang nag-isip ng paraan kung paano ito makokontra. Nagpasya na rin siyang kunin ng libretang ipinamana ng lolo niya sa pagbabakasakaling meron siya roong malalamang pangontra laban dito. Ang kaso lang, dahil sa dami ng trabaho, bibihira niya lang yung mabuklat. Habang tumatagal din ang pananatili ng taong yon, mas lalo naman itong nagkakaroon ng pagkakataon upang kilatisin ang mga katulong sa bahay na yon. Bale, 4 kasi ang bilang ng kasambahay ng pamilya. Maliban dito, may mga personal din yung trabahador na siya namang malimit na naglilinis sa labas ng bahay, ganoon din sa pagpapakain ng mga alaga nitong kabayo. Doon din yun naninirahan, lalo pat napakalaki naman ang bahay na yon. Habang ginagawa naman ito ng kapatid ng kanilang amo, pilit namang gumagawa ng paraan itong si Ate Laura na lumayo rito. Minsan,
Hindi siya roon lumapit at nakipag-usap dahil pakiramdam niya kapag nagkakalapit sila, parang mahihimatay siya. Inaasahan na rin niyang napapansin na yon ng lalaki, kung kaya't habang wala pa itong ginagawa, patago naman siyang naghahanda. Inakala niya kasing aabutin pa ng 1 buwan ng pagpapalaganap nito ng salot sa lugar, kaya medyo nakampante siya. Ang hindi niya alam noon, napakadali na lamang para sa taong yon na gawin ang ninanais nito. Lingid din sa kanyang kaalaman, hindi lang ang kwintas nitong kanyang nasilayan ang nagbibigay dito ng kapangyarihan. Isang gabi, habang nagpapahinga itong si Ate Laura, bigla naman siyang nagising nang marinig niyang lumangit-ngit ang pintuan ng kanyang silid. Pagsilay naman niya gamit ang isang mata, may nasipat siyang nilalang na hubot-hubad na balot ang langis ang buong katawan. Nanlilisik din ng mapupula nitong mga mata, tapos may mahaba itong dila na kulay lila. Pagsilay naman niya rito, agad naman siyang nagtanda ng krus bilang pangunahing pangontra. Nagdasal din siya noon ng taimtim habang nakapikit at nag-aaktong tulog. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maramdaman naman ito ng nilalang na pumasok, dahan-dahan naman itong lumapit sa kanya habang bumubulong ng, "Hindi ka matutulungan yan. Huwag kang mag-alala, Laura. Ikaw ang pinakahuli sa kanila. Natitipuhan ko ang palaban mong ugali. Kaya dahil dyan, hindi muna kita gagalawin. Pagmasdan mong mawala ang lahat ng mga kasamahan mo rito." Matapos naman itong ilahad ng nilalang, agad naman siya nitong nilisan na parabang nakikipaglaro lang ito sa kanya. Si Ate Laura naman noon, abot langit ang naramdamang kaba. Halos hindi niya nga mawari kung ano ang gagawin niya, gawa ng kahit paghinga pinipigil ng katawan niya. Maya-maya pa, nang maramdaman niyang malayo na sa kanya ang nilalang, muli siyang nagkaroon ng lakas ng loob para idilat ang kanyang mga mata. Pagsilay naman niya sa tabing higa ang pinagpapahingahan ng isa sa kanyang kasama, nakita niya ang nilalang na yon na nakasampa sa ibabaw nito. Dahan-dahan ding lumaki ang bunganga nito hanggang sa kalaunay na sipat niya kung papaano yon humigop ng kaluluwa. Kahit napakadilim noon sa kanilang paligid, kitang-kita niya ang puting usok na nagmumula sa katawan ng kanyang kasama. Maya-maya pa, nagsimula na ring maagnas ang pagmumukha nito hanggang sa tuluyan na itong maging bungo. Matapos naman yung masilayan ni Ate Laura, agad naman niyang ipinikit ang kanyang mga mata upang hindi na niya masaksihan ang mga susunod na pangyayari. Ang tanging nagawa na lamang niya noong mga oras na yan ay ang magdasal ng magdasal hanggang sa lisanin na ng nilalang ang kanilang silid. Kalahating oras pa ang lumipas, doon na niya unti-unting narinig ang pagsarado ng pinto. Matapos nun, naging normal na rin ang kanyang nararamdaman, kaya dahan-dahan na niyang sinilip ang kasama niyang nabiktima. Pagsilay naman niya rito, napansin naman niyang buo pa rin naman ang mukha nito. Yun nga lang, paglapit niya sa higaan nito, bumungad sa kanya ang napakalamig nitong katawan. Hindi na rin yun humihinga, at sa estado nito, hindi malabong pumanaw na yon. Nang mapagtanto naman ito ni Ate Laura, agad naman siyang bumalik sa kanyang higaan. Kahit di na siya dinadalaw ng antok, pinilit niyang matulog upang hindi siya mapaghinalaan ng kung ano-ano. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, binulabog sila ng malakas na sigaw ng kanilang kasamang nasa itaas lang
nung kasambahay na nabiktima ng nilalang. Bago kasi yun makababa, dadaan ito sa higaan ng kasama nila, kaya makikita niya ng malapitan ang kasalukuyan nitong lagay. Nang magising naman silang lahat, agad naman silang lumabas ng silid upang mapag-usapan ang tungkol sa mga nangyari. Habang nag-uusap-usap sila, pumasok na rin noon ang iba pang mga trabahador upang matingnan ang nangyayari. Pagdating naman ng mga ito sa kanilang kwarto, ito na mismo ang nagkumpirma ukol sa nakakalungkot na balita. Nang mabalitaan naman yon ng kanilang amo, agad naman yung gumawa ng pag-iimbestiga upang malaman ang totoong dahilan ng ikinamatay nito. Ilang oras pa ang lumipas, nalaman nitong namatay sa bangungot ang babaeng yon. Dahil sa kanilang mga nalaman, agad naman nilang natuldukan ang malagim na trahedyang sinapit nito. Upang mabigyan din ng pagkakataon sila Ate Laura na makipagdalamhati sa kanilang kasama, binigyan sila ng amo nila ng 3 araw na pahinga. Nang marinig naman nila ang tungkol dito, agad naman nila itong ipinagpasalamat, gawa ng kahit papaano makakapagnilay-nilay sila sa mga pangyayari. Upang maibsan naman ang takot na kanilang nararamdaman, pinili nilang doon na muna manuluyan sa bahay ng kasama nilang pumanaw. Subalit, sa ilang araw nila roong pananatili, nagpatuloy naman ang pangbibiktima ng kapatid ng amo nila hanggang sa kalaunay bumalik na sila sa kanilang pinagtatrabahuhan. Pagdating nila sa lugar na yon, agad namang tumambad kay Ate Laura ang kakaibang baho ng buong paligid. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, agad namang tumambad sa kanya ang mga anak ng amo niya na parang hindi na normal. Bukod kasi sa palagi yung tulala, para itong naglalarong wala sa wisyo. Napakalamig na rin ito, kaya hindi niya maiwasang mag-isip ng kakaiba. Alam ni Ate Laura na tinataluyo ng kapatid nito, kung kaya't hanggat maaga pa, nag-isip siya ng paraan kung papaano siya roon makakatakas. Sa pagsapit naman ng hapon noong mismong araw, matapos ang puspusan nilang trabaho, sakto naman ang pagdating ng kanilang amo. Pagsilay naman niya rito, napansin naman niyang normal pa ang mga ito, kung kaya't dali-dali naman niya itong nilapitan para kausapin ng derechahan. Ipinagtapat niya roong gusto niya nang umalis sa trabahong yon dahil hangad na niyang umuwi sa kanila. Palusot pa ni Ate Laura, nang hihina na ang kanyang ina, kaya mapipilitan talaga siyang umuwi. Nang marinig naman ito ng amo niya, agad naman siya nitong inabisuhan na maghintay ng kapalit. 2 araw lang din ang ibinigay nitong palugit sa kanya, at sa loob ng mga araw na yon, nakadepende na sa kanya kung magtatrabaho pa siya. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, agad naman niyang ipinagpilitan ang kagustuhan niyang umalis din noong araw na yon. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito pinahintulutan ng kanyang amo. Ayon dito, alang-alang na lang sa kanila, kung maaari sumunod na lang muna siya. Dagdag pa nito na magbibigay ito ng dagdag salapi sa kanya upang hindi na siya mahirapan sa kanyang pamasahe pa uwi. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa itong si Ate Laura kundi ang sumunod. Pagpatak naman ng gabi noong mismong araw na yan, matapang naman niyang inihanda ang kanyang sarili. Pagbuklat naman niya ng libretang dala niya, agad naman niyang inusal ang mga buhay na kataga na napapaloob dito. Taimtim at bukal sa puso niya itong sinambit upang magkaroon ito ng matinding bisa. Nang mapansin naman yun ng kanyang mga kasama, walang patid naman itong kakatanong sa kanya, pero hindi niya na ito sinagot pa. Alam kasi ni Ate Laura
Nawala ng saysay kung magpapaliwanag pa siya dahil ang mga taong yon likas ng hindi naniniwala sa ganoong kaalaman. Matapos naman niyang mabasa ang tungkol sa mga bakod at puder sa katawan, kumuha siya ng maliit na patpat na siya namang nilagyan niya ng mga buhay na salitang dinasal niya. Sa totoo lang, Pinuno, wala na itong ideya si Ate Laura sa kanyang ginagawa, pero napipilitan siyang gawin ito dahil yon ang sinasabi ng kanyang kutob. Ayon din sa kanya, hanggat ginagawa niya ito, parang masisiraan siya ng bait. Yung mga katagang kanyang sinasambit, paulit-ulit na bumubulong sa kanyang isipan. Hindi lang yon. Habang tumatagal, mas lumalakas ito, dahilan para mapasigaw na siya sa kanyang higaan. Pilit naman siya noong kinakausap ng kanyang mga kasama ukol sa nangyayari sa kanya, pero hindi niya na ito sinagot pa. Sa paglalim ng gabi, dala ng matinding pagod na naramdaman ni Ate Laura, nauna siyang natulog sa mga kasama niya. Akala niya magiging maayos ang gabing yon, pero 10:00 pa lang ng gabi, nagising na naman siya. Sinubukan niyang muling matulog pero hindi niya na ito nagawa. Kapag ipinipikit niya kasi ang kanyang mga mata, nasisilayan niya ang nilalang na yon na naglalakad sa tabi ng higaan niya. Dahil dito, minabuti niyang umupo sa kanyang hinihigaan para pakiramdaman ang buong paligid. Panay na rin ang ginagawa niyang pagdarasal noon sa paniniwalang yun lang ang makakaligtas sa kanya. Makalipas pa ang ilang minuto niyang pananahimik, binasag yun ng kakaibang angil sa labas ng kanilang silid. Pansin na rin niya ang dahan-dahang pagbukas ng pinto nito na siya namang nagbigay ng matinding takot sa kanyang katawan. Sa puntong yon, iisang bagay na lamang ang naisip ni Ate Laura para makatakas. At yun ay walang iba kundi ang tumalon sa bintana. Bagaman nasa ikalawang palapag ng bahay ang kanilang silid, hindi siya nagdalawang isip na gawin ito. Maya-maya pa, nang tuluyan ang bumukas ang pinto, agad naman siyang lumapit sa bintanang yon at walang kaabog-abog na tumalon papaibaba. Pagbagsak naman niya sa lupa, nasipat niya ang kapatid ng amo niya na nanlilisik ang paningin habang nakatitig. Nang mapagtanto niyang susundan siya nito, hindi na siya nagdalawang isip na kumaripas ng takbo kahit bali ang kanan niyang braso. Habang binabagtas ni Ate Laura ang daan, rinig na rinig naman niya ang atungal ng nilalang na yan, senyales na ayaw siya nitong patakasin. Akala nga niya, mamamatay na siya pero pagsilay niya sa ilang mga bahay sa tabi ng daan, nabaling ang kanyang paningin sa isang kubong may anahaw na bubong. Pagsilay niya rito, agad naman niya yung pinuntahan kahit wala siyang ideya sa kanyang madaratnan. Ayon kay Ate Laura, kaya yon ang napili niyang puntahan ay dahil sa naalala niya ang habilin ng lolo niya ukol sa tirahan ng mga taong nagtatangan ng lihim na karunungan. Ayon dito, malimit na gawa sa anahaw ang bubong ng bahay ng mga ito dahil sa paniniwalang nagbibigay ito ng karagdagang swerte sa kanilang mga tangan. Matapos naman niya itong maalala, agad naman siyang kumatok sa pintuan nito, dahilan para sumagot sa kanya ang isang matandang babaeng kasalukuyan na noong nagpapahinga. Pagbukas naman ito ng bintana, dali-dali naman siya nitong inabisuhang huwag aalisin ang kanyang kamay sa pintuan ng bahay. Pagkalahad naman ito ng bagay na yan, dali-dali naman itong binuksan ng pinto, sabay buhos ng tubig sa kinaroroonan ni Ate Laura. Bago rin siya nito pinapasok sa loob ng kubo, inutusan siya nitong alisin ang lahat ng kanyang saplot. Hubad-hubad man siya roong pumasok, hindi niya na ito inisip pa dahil ang mahalaga sa kanya,
makaligtas ng buhay. Pagsarado naman ng matanda ng pinto, agad naman siya nitong inabutan ng tuwalya. Matapos nun, binigyan na rin siya nito ng mga damit upang maging komportable naman siya. Sa kanilang pag-uusap, hindi nga siya noon nagkamali. Napag-alaman niya kasing manggagamot ang matandang yon na tubong Negros. Nabanggit din ito sa kanya, hindi na bago ang kaganapang yon sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na malakas na uri ng nilalang ang kanyang kaharap. Kung hindi niya naisipang tumakas sa bahay ng ginagambala nito, maaaring doon na rin siya mamatay. Mariin din itong inilahad na ang nilalang na yon ay bihasa pagdating sa paggaya ng anyo ng ibang tao. Mataas na uri rin yon ng diwata ng kadiliman at isa ito sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa na nangangailangan ng kaluluwa ng tao para magkaroon ng walang hanggang buhay. Sa pamamagitan din ng pagkain niya nito, nabibigyan siya ng kakayahan na makipaglapit sa mga mortal. Ayon pa sa matanda na, isa ang nilalang na yon sa mga kinakatakutan nila. Ni minsan hindi nila ito piniling kalabanin dahil alam nilang hindi yun matatahimik hanggat hindi nakakagante sa mga taong nanakit sa kanila. Nabanggit din ito na, sa lugar ng Negros, kilala ang diwatang yun sa tawag na Ipahip. Nakuha nito ang ganoong pangalan dahil sa kakaibang pamamaraan nito sa pagkuha ng kaluluwa. Matapos naman itong mailahad ng matanda sa kanya, inabisuhan siya nitong umalis na sa lugar na yon sa lalong madaling panahon. Ang nag-iisang paraan kasi para hindi na siya masundan ng nilalang ay ang pagtawid niya sa dagat. Likas kasi itong takot sa tubig na may inihip na buhay na salita. Nang marinig naman ni Ate Laura ang tungkol dito, hindi na niya pinili pang bumalik sa bahay ng kanyang amo. Upang ligtas naman siyang makalabas ng Antipolo, nagmakaawa siya sa matandang yon na samahan siya patungo sa pantalang pinakamalapit. Hindi naman ito tumutol sa kanyang pakiusap, gawa ng hangad din naman itong matulungan siya. Sa paglipas pa ng mga araw, nagsimula na silang lumayo sa lugar. Pagdating naman nila sa pantalan, sumakay siya sa mga mangingisda na patungo ring Samar. Wala na siyang pakialam noon kahit nag-iisa lang siyang babae sa bangka. Gawa ng ang mahalaga para sa kanya noong mga oras na yon ay ang makatawid sa dagat. Awa naman ng Diyos, walang masamang nangyari sa kanya. Nataon kasing mababait ang mga mangingisdang yon at ang iilan sa mga ito kadugo pa niya. Pagdating niya sa kanilang probinsya, nadat na naman niya ang kanyang mga kamag-anak na naghahanap buhay ng matiwasay. Kagaya ng inaasahan, sa kabila ng kahirapan, nagagawa pa rin ng mga itong ngumiti. Nakita rin niyang nasa magandang kalagayan na ang kanyang ina, kaya hindi na niya ninais pang bumalik sa ibang lugar para maghanap buhay. Minabuti na rin niyang doon na manirahan hanggang sa kalaunay nagkaroon na rin siya ng sarili niyang pamilya. Magmula noon, wala na siyang inisip kundi ang para sa kanila. Unti-unti na rin niyang nakalimutan ang kanyang mga pinagdaanan, lalo na yung naranasan niya noong naging kasambahay siya sa Antipolo. Sa pagtanda naman ni Ate Laura, inilahad niya sa kanyang mga anak ang kanyang istorya upang hindi na maranasan ng mga ito ang pinagdaanan niya. Pagtungtong naman ang kolehiyo ng kanyang panganay na anak na babae, naging mahigpit siya rito upang masigurong makakapagtapos ito. Hanggat nasa poder din nila ang anak niyang yon, hindi niya ito pinahintulutang magkaroon ng nobyo o hindi naman kaya'y maraming barkada. Paulit-ulit niya ritong ipinaalala, huwag magtiwala sa mga taong hindi niya pa lubos na kilala. Upang masiguro ring susunod yun sa kanya, walang kamatayan niyang ibinabahagi rito ang kanyang naging karanasan ukol sa nakakatakot na nilalang
na kung tawagin sa Negros ay Diwatang Ipahip. Okay. Opinyon ko sa kwento. Sobrang kakaibang kwento to, no? Tsaka itong tungkol dito sa Diwatang Ipahip. Ngayon ko lang narinig tong klase ng diwata na to. Well, nakalagay siya sa kategorya ng diwata ng kadiliman. Tapos mas lamang sa kanya yung dugo ng pagiging aswang. Kasi nga, kinakain niya tao eh. Kahit nasabihin nating kaluluwa yun, tao pa rin yun. 'Di ba? Alam niyo, malas lang ni Ate Laura, no? Kasi itong Ipahip, piniling targetin yung pamilyang pinagtatrabahuhan niya. Na parang wala namang dahilan para dun yun mambiktima eh. Kung tutusin, pwede niyang biktimahin yung mga palaboy sa daan o yung mga makakasalubong niya. Pero hindi. Siguro ako, pakiramdam ko, kaya ganito yung style o ganito yung klase ng technique ng Ipahip kapag kumakain sila ng kaluluwa. Mas masarap sa kanila kapag napapalapit sa kanila yung tao. Kumbaga, merong pagmamahal. Alam niyo yun, kapag mahal sila ng tao, tapos pinatay nila yun, kinain nila yung kaluluwa, sobrang sarap sa kanila nun. Diba? Pansinin nyo, inuunti-unti ng Ipahip yung pamilyang pinagtatrabahuhan ni Ate Laura. Diba? Ako, palagay ko, ganun lang ganun lang yung style nito. Hindi ako 100%. Baka mas marami pang nakakaalam niyan tungkol sa akin. Kaya, kung may opinion kayo sa kwentong to, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.